Papaya. Lagi. Kasi lalam mo yun. Tanggalan ang bibi ka talalam at bukos. Lalam mo yun. Alin, ito mo lang. Bukas ka lang lalam. Pero may walang bibi ka naman. Alimit. Nagtipak siya ng dagat. Hindi mo din. Ha? Meron? Uy! Uy! Hala! Hala! Hirap sana rin ang kalamon. Nan ka lang. Niya po kami alas sa kanya kung balen. Maling. Kalimutan ng bahay natin. Hindi naman to. Wala chicken mo. Grabe sa lakas.